next vlog. Ito yung unboxing ng Jordan 1 na Crimson Tide. So abangan po ninyo. Hindi, Crimson Tint pala. Ito, bagong tanggap ko na order online. So, pinadala sa address namin. Ito yung bagong order ko namin na Jordan collection. So, this is my next vlog unboxing ulit ng Jordan collections. So, ito siya. Ito yung box. It's a usual Nike box. It's a size 9.5 sa US. Jordan 1 Retro High Black Crimson Tint. Buksan ko na siya. Oh, ito siya. Ano bang yun? Ito siya. So it's anong kulay ito? Pink? Crimson? So Jordan 1 siya. Yung original na logo ng Jordan 1 yung way back 1985. Yung kanyang sole. Pink din. Green yung kanyang shoelace. So ito siya. Yan. Oh, black shoelace. Meron palang shoelace. Extra shoelace pala yan. Yan siya. Yan yung kanyang... Tignan mo yung Nike lang siya dahil wala pa siyang talagang yung Jumpman na logo. Kasi original siya eh. Yung 1985 ni Jordan 1. Set siya. Yan! So watch out ulit sa mga next namin na series na mga unboxing na mga Jordan shoes. Thanks! So because of this collection of our shoes, we have decided, me and my son MJ decided to start our online selling of our shoes. So we have created the Lloydminster Sneaker Clubs to buy and sell mostly Air Jordan shoes.